Welcome po sa channel ko. Ito po ang aming mulberry ng Philippines. Yan po siya. Ganda-ganda po. Ang dami-dami pong bunga. Simula sa baba, papunta sa taas. Ang iba po ay naglaglagan na po. Yan, malalaki po ang mulberry ng Philippines. Thank you for watching. Hello, birds. Birds. Hello. Galing-galing. May mulberry tayo. Ang cute. Ang mulberry ng aming garden. For watching. Ang ganda ng aming halaman. Organic at bagong sibo. Yan po, nag-red, black. Ang masarap kainin yan. Dark black. Hindi naman po yan purple. Mukha lang siyang purple. Yung pink ay bata pa po yan. Yan, bagong po yan. Fresh from the farm. Ang ganda ng mga bunga.